So yan, ganyan ang itsura niya kapag nagupit na. Ito yung mga una kong nagawa. So dito yan sa sa side. Ang kulay talaga nitong motor na to dati ay kulay red. Kaya lang yung design niya ay sticker lang din na madaling tanggalin. So, tinanggal ko yung sticker na yun kasi hindi ko type ang design. Tsaka ayoko na rin kasing magbigay ng libreng product placement sa brand ng motor na ito. Kasi hindi maganda ang kanilang serbisyo. Nung minsang na-aksidente ako, nahirapan akong ipa-repair ang motor na to dahil ang hirap nilang kausap. So, hindi ako makakuha agad ng ng pyesa. Kaya pag may pera na ako, talagang bibili ako ng bagong motor. Ayokong tangkilikin ng motor na to. So, I just hope na mag-improve sila yung after sales services nila kasi sayang ang motor na to, maganda pa naman. So, yan. Ganyan siya kasimple. Depende sa creativity mo.